The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mo po ba Costa ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Aportabac, sa Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang ating serbisyo publiko. Sensitibo po ang ating tatalakayin ngayon mga kaaksyon. Mula sa Cebu City, makakausap natin via video call si MJ, ang kinakasama ng isang Pinay domestic helper sa Saudi Arabia na pinagsamantalahan at ginahasa umano ng kanyang Arabong amo. Magandang hapon sa iyo, MJ. Magandang hapon din, sir. Maaari bang maikwento mo, MJ, kung ano ang nangyari sa iyong kinakasama sa Saudi? Bali, sir, December 10, 2023, umalis siya dito sa Pilipinas. Dumating siya doon, January ata. Tapos, April 23, sir, alas 6 ng umaga doon, tumawag siya sa akin. Sabi niya, puntahan ko doon yung uwa. Sabi ko, bakit? Ano nangyari sa'yo? Sinaktan ka ba o ano? Sabi niya, puntahan mo na lang. Maya-maya umiyak siya, sir. Yun na pala, may inano na siya, sir. Ginahasa siya. Oh, yun na po, sir. April 23. April 23, nirape siya ng kanyang amo mismo. Opo, sir. Kasi wala yung amo niyang babae doon eh. Nag-aaral. As- Pag-umaga. So wala yung amo niyang babae, kaya nakabuelo yung amo niyang lalaki. Opo, sir. Opo. So ang nag-rape talaga sa kanya ay yung mismong amo niya. Opo, sir. Yung lalaki. Okay. Bali, magpamasad yung amo niya, sir. Bali, tinatawag, pag wala yung babae, yung amo niyang babae, tatawagin siya para mag-massage. Nung lalaki. Pero, hindi papayag yung asawa ko, pero naano lang siya kasi siya lang mag-isa eh, pinipilit siya eh. Okay. Ito bang among lalaki na nanghalay sa iyong asawa, ano ang trabaho nito? Bali, police, sir, doon sa Saudi. So, pulis Saudi o pulis sa Saudi, ito mismong nang rape or nagsamantala sa asawa mo? Opo, sir. Nung bang pagtawag niya sa iyo na sinasabing ano yun, April 23, yun mismo yung araw kung saan ginahasa yung asawa mo? Opo, sir. Okay. So, pagkatapos natawagan kanya, ano yung ginawa mong aksyon at anong ginawang aksyon din nung kinakasama mo? Siya ba ay nagsumbong sa amo niyang babae? Hindi, parang natatakot, parang tinatakot siya, sir eh, na wag magsumbong daw, ganyan, wag na magano. Tinatakot siya sa lalaki. Okay. So, hindi siya nakapagsumbong sa amo niyang babae? Oh, hindi, sir. Parang Okay. hindi alam sa babae. Okay. Nalaman ng babae pag
ando na siya sa agency. Okay. Na kinasuhan na siya. So ikaw, ano yung ginawa mo? Bali, pumunta po ako sa uwa, sir. Pag umagahan yan, pumunta po ako sa uwa. Sabi niya, sabi ko, i-rescue ko na yung asawa ko kasi di na safety yung kalagayan niya doon. Oh, kasi Sabi ng taga-uwa, tatawag sila sa doon sa Saudi. Tatawagan nila para ma-rescue, pero hindi naman doon araw na rescue siya, umabot pa ng ilang araw. okay. So, pero na-report mo sa mismong OWA at sinabi mo sa OWA na ni-rape yung asawa mo. Opo, sir. Okay. So, nung ma-rescue yung asawa mo, nagsampa ba ng kaso yung asawa mo doon mismo sa Saudi? Yung mismong agency nagsampa, sir. Sabi ko sa asawa ko, sir, na kung gusto mo na talaga umuwi, uwi ka na lang, huwag ka nang ng kaso-kaso. Siyempre, tatagalan siya doon eh. Lalo Okay. matagalan siya doon eh. Okay. So, nagsampa ng kaso yung agency laban sa amo? Oh, yes, sir. Opo. So, ano po yung naging resulta? At ano po yung kinahinatnan nung kaso? Di ko po alam, sir, kasi yung agency, walang update sa akin eh. Ah, Yung so hindi ka binibigyan ng update ng agency. Yung misis mo, nakakausap mo pa ba? Oh, yung misis ko lang, minsan mag-online. Tapos sabi niya, nag-antay na lang daw sila sa exit visa na lumabas. Ang tanong ko, kailan pa ba? Okay. Kasi 4 months siya ngayon eh. So ang gusto 4 mong months na siya. ang gusto mong mangyari ngayon, makauwi na itong misis mo. Makauwi ng misis ko, sir, kasi hirap na talaga ako dito, sir. Lalo na sa panggasto namin araw-araw. Di naman ako magtrabaho kasi may mga bata. Ilan ang anak ninyo? 2, sir, kambal, maliit pa. Ilang taong gulang na yung kambal? 5 years old, sir. 5 years old. Okay. Kailan mo huling nakausap yung agency mo at yung agency ng misis mo at yung misis mo, kailan mo last na nakausap? Mga 3 weeks na ata, sir. 3 weeks na. Pero saklit lang. Oh, saklit Okay. lang kasi kinukuhaan lang yung cellphone eh. Okay. So, yun ang gusto mong mangyari, makauwi ka agad at makabalik na yung misis mo para dito na lang siya, hindi na siya mapahamak at ganun din maalagaan na yung dalawa niyong anak at ikaw ay makapagtrabaho na. Oh, yes, sir. Yan ang anong gusto ko, sir. Okay. Yung misis mo saan ngayon nakatira? Bali dito, sir, sa amin may Hindi. bahay kami na Yung misis mo, nasaan ngayon doon sa Saudi? Saan siya tumutuloy? sir, sa accommodation, sa agency nila. Okay. At sanabi mo kanina na nakausap mo 3 weeks ago. Oh, mga 3 weeks ata, 3 Opo. weeks. Ano yung last na napag-usapan ninyo? Bali, sir, update ko raw yung uwa, saka sa DMW, kay Ayun. So gusto na rin talaga makauwi na misis mo? oh, Okay. gusto na talaga niya uwi. Okay. MJ, makinig ka. Nasa kabilang linya na rin ang telepono ang local recruitment agency ni AMI. Makakausap natin si Racel Quinto, ang welfare officer ng OAsia Global Resources Incorporated. Magandang hapon sa iyo. Ito ba'y babae? Binibining Racel, magandang umaga. Ay, hapon. Yes, sir. Good afternoon, sir. Okay. Matanong lang namin, kumusta ang status ngayon ng ating kababayan na si Ami na ginahasa ng kanyang Arabong amo na isang pulis? Sir, actually, I will, i-correct ko na lang po si Sir MG, sir. May 23 po, sir, nag-report nag-report yung family po, sir, with regards to the alleged sexual harassment po, sir. Okay. May 23 po, sir, hindi April. So, hindi April, May 23. Okay. May 23. Okay. Kasi upon receipt po ng information po, sir, we right away coordinated with our FRA. At the same time, nakausap ko na din po itong si OFW AMI po, sir. Okay. So ngayon, ano po ang status, ano na po ang kalagayan ni Ami at ano na po ang detalye rin nung kasong isinampa ng agency sa laban doon sa amo? Actually, sir, yung amo talaga po, sir, hindi nakipag-cooperate. OFW AMI, alam niya yung status niya na ganun, yung employer niya, napakatigas po talaga, sir. Kahit sa prosecutor po, sir, hindi nag-a-appear itong
employer na lalaki po, sir. And then ngayon po, sir, yung ginawa po namin, actually nakaschedule po sila ngayon na pumunta ng police station para po mapadali po yung pag-process ng exit nitong si OFW Ami po, sir. Since itong employer talagang nagmamatigas na hindi magbibigay ng exit po, sir. Okay. Dito sa asawa na naghihintay, itong si MJ, kailan pwedeng asahan ni MJ at ng kanyang mga anak na itong OFW natin na si Ami ay makauwi ng Pilipinas? Sa sa estimate ninyo sa ganitong mga sitwasyon? Actually po, sir, ngayon po sila naka-schedule, sir. So, as per our FRA, sabi nila within 7 days daw po, pag ma-release yung exit niya, automatically po papauwiin po namin si Walter po, sir. Okay. So, ibig sabihin, dito sa tinitingnan natin sitwasyon, mga 1 linggo or 2 linggo, baka mapauwi natin. Sino po ang sasagot Hopefully nung... po, sir, mga 1 week kasi... Mga 1 week? Kasi gustong-gusto din po namin ito, alam po namin kung nauunawaan po namin yung pakiramdam po ng family niya. Opo, at... Same as po, sir, kasi minumonitor din po namin yung status ng kaso niya. Opo. Since ito yung employer talaga, sir, nagmamatigas. Pulis So, Pulis At saka hindi ito ordinaryong pang-aapi o pananakit sa ating OFW, kundi panggagahasa. Yes po, sir. That's why po, sir, kaya pinampahan po talaga ng kaso ng agency. Yun po kasi advice namin dito, sir, na talagang ito ng kaso yung employer. Kasi kung pabayaan lang po natin, gagawin po niya ito, sir. Opo. Ulit. Sino po yung sasagot ng ticket pauwi ng OFW natin? Actually, sir, that is, ready na po yung ticket, sir. Ready Exit na? lang po. Automatically, we will book the ticket po, sir, once exit visa received. Ayun, opo. At meron ba itong may konting tulong ba yung inyong agency? Halimbawa, makauwi itong OFW natin? Yes, of course po, sir. Opo. Tapos, yung unpaid salary din po niya, sir, idadalhin po niya yun. As per, ito po kasi kinausap din po ito ng welfare officer ng embassy po, sir. Opo. And then, rest assured po, Ito sir, bang na madadala po niya yung remaining salary niya. At the same time, yung office po is magbibigay po ng financial assistance once the OFW arrive in Philippines po, sir. Miss Russell, ito bang agency nyo matagal nang nag-ooperate? At matanong ko lang, ito ba yung unang pangyayari na yung OFW na pinaalis ninyo at pinapunta nyo sa ibang bansa ay ginahasa talaga? Yes, sir. Ito po, sir. At ito din po yung pinakamatagal namin na naging case po, sir. Ayun. So yung iba mga simpleng pananakit lang siguro at hindi pagkakaintindihan. Yun po, sir. Yung iba po kasi, sir, yung employer is talagang nagbibigay agad ng exit. Ayaw na nila po ng mga kung ano-ano. So ito kasi, yung case kasi ni OFW Ami po, sir, talagang nagmamatigasan itong employer. Pulis Kaya sabi ko nga, pulis Saudi. Siyempre medyo matigas Kaya talaga. po, sir. At saka kaya nga nakapang-rape kasi matigas so itong employer na ito, ban na po ito. Hindi na pwede itong kumuha. Hindi na po, sir, kasi may case na po siya at hindi po inatinan lahat ng mga hearing po. Opo. So, Ms. Russell, from time to time, yung staff po namin makikipag-update sa inyo upang masiguro po natin, matulungan natin kaagad itong OFW natin na makauwi at makapiling na ng kanyang pamilya, lalo na't medyo matindi at hindi basta-basta itong kanyang pinagdaanan. Maraming salamat, Ms. Russell. Yes po, sir. Thank you po. Opo. Para mabigyan ng kasiguraduhan, mga kaibigan, at talagang kailangang matutukan itong nangyari po kay Ami, ating kababayan na OFW. Nasa kabilang linya na ng telepono si Attorney Shi, ito yung ating pinakapaboritong kausap at napakabilis umaksyon, mga kaibigan, sa pagtulong sa ating mga kababayang OFW. Attorney Shi, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo, Attorney Shi, medyo nabigla ako dito sa ilalapit namin sa iyo ngayon. Hindi basta-basta ito pananakit or problema kundi ginahasa ng employer na pulis na taga-Saudi. Na-check nyo na ho ba, Attorney? Ano na po yung lagay po nitong OFW natin? Okay, ang base po sa database namin, siya po ay currently po under sa FRA accommodation plan. Kasi po, nag-file na rin po ng labor case po against po sa kanyang employer dahil nga po, kailangan po natin makakuha po ng exit visa.
At ito po ay nakakausap rin po ng aming welfare officer doon. So now, as to the criminal aspect naman po, of course, it depends sa ating OFW po, no? Dito kay Flora Mi, no? Kung siya po ay magsasampa rin ba ng criminal case, pag ganun po ay pap-assist naman po din natin siya sa ating MWO po. Kasi of course meron naman tayong mga counsel naman po, no, yung mga lawyers po na mga retained counsel po ng MWO. Opo. In case she will decide po to do that. But in the meantime po, ang inaasikaso po ngayon ay yung kanya pong exit visa. Opo. Dahil nga po, like what I've said a while ago, ang employer po is uncooperative po. Opo. Opo. Pag ganito po bang sitwasyon, attorney, halimbawa magdesisyon si Ami na mag-file pa ng criminal case sa amo, hindi pa siya makakauwi dito at kailangan niyang mag-attend mismo doon? Yeah, yun lang. Kaya sa totoo lang po, yung ating mga kababayan, no, yun ang mga nagiging hindrance. Opo. Kasi Pero syempre, parang dito rin po sa atin, di po ba? Pag nag-file po ng kaso, of course, it takes time. Opo. So, kailangan nandun doon, lalo na po yung nature po ng kanyang complaint po. pero sa parte po nitong asawa ni Ami at nakausap namin, parang nag-usap silang mag-asawa na hindi na yata mag-file ng kaso, kundi ang gusto na lamang nila makauwi na itong si Ami. At yun nga lang, dahil hindi nagko-cooperate itong employer na magbigay ng exit visa. So pag ganyan po na matigas yung employer na ayaw magbigay ng exit visa, ano po yung prosesong ginagawa, attorney? Ayun po, nag-file na po ng labor case po. Ayun. And then of course we're waiting for the decision po, and then of course the labor court will be the one to say, no, na para po mabigyan na po ng exit po yung ating pong kababayan. Opo. So And then kung may mga unpaid salary pa po siya, so na kailangan bayaran ng kanyang employer, so ando po tayo sa process na yun ngayon. Opo. So attorney, gaya po ng nabanggit ko din kanina, from time to time makikipag-update po kami sa inyo nang sa ganon ay maalaman din at masiguro na lalo na nitong kinakasamang si MJ na makauwi na yung kanyang minamahal na nakaranas ng matinding pangyayari doon sa Saudi. Maraming salamat po, Attorney Shi. Mabuhay po kayo. Welcome po. Welcome po. Okay. So yun, mga kaibigan. So yun nga, pag magdesisyon pa si MJ na mag-file ng criminal case, kasi yung rape criminal case, kaya lang pag nag-file ka ng criminal case, hindi ka muna makakauwi kasi obligadong pag nag-file ka ng kaso, mag-a-attend ka sa mga hearing. Pero kanina, yung pinapakinggan ko, yung usapan nila ni MJ, ang gusto ni MJ, makauwi na lang itong si Ami. Wag na mag-file ng criminal case. Tama ba ako, MJ? Yes po, sir. Oo, Yung kumbaga, gusto lang namin, sir, makauwi na siya agad, sir. so Kasi ang gusto mo, kawawa ang mga bata dito. ang gusto mo makauwi na yung misis mo para safe na siya at maalagaan na yung mga anak nyo. Kumbaga ipagpapasa Diyos nyo na lang yung nangyari at yung kalukuhan na ginawa ng kanyang amo. Opo, sir. Opo. So MJ, anong masasabi mo at yun naman, narinig mo na yung agency at mismong si Attorney Si ng OWA ay kausap na natin at inaasikaso na nila itong exit visa at proseso ng pagpapauwi sa lalong madaling panahon sa iyong misis. Sana, sir, ngayong buwan makakauwi na siya, sir. Kasi hirap na talaga ako dito, sir. Ilang buwan na. Siyempre, yung paggasto-gasto namin sa araw-araw. At Sana sa ngayon ng buwan makakauwi na, sir. anong mensahe mo sa misis mo, MJ? Kung nanonood siya at mapanood niya ito, ano yung mensahe na gusto mong iparating sa kanya? Tiis-tiis lang dyan. Malapit ka na makauwi. Okay lang ng mga bata. Nag-aaral na nga. Tiis-tiis na lang. Ikaw ba ay naawa ng gusto sa nangyari sa misis mo, MJ? At kahit sino naman, sir, maawa naman siguro. Lalo na hindi ko alam yung kalagayan dun sa accommodation niya. Kung halimbawa bibigyan ka ng pagkakataon na makaharap mo yung Arabo, anong gagawin mo doon sa Arabo? Hindi ko lang alam, sir. Hindi ko lang masabi. Pusilo na, pusilo? Patay siguro, sir. Okay. So MJ, lakasan mo lang yung loob mo. Sabayan natin ang panalangin na makauwi na yung misis mo para mabuo yung pamilya nyo at maalagaan mo na rin yung misis mo at maalagaan nyo yung mga anak nyo, ano? Yes, salamat, sir. Okay. Sige. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol
Tabang ora mismo, 30 taong gulang na lalaki, 4 na beses tinaga ng kanilang kapitbahay. Ang ating pagtugon sa kanyang pangangailangan medikal, ating abangan. Ayun, abangan natin o nandyan na? Mamaya, magbabalik. Okay. Mamaya, abangan nyo po mga kaibigan sa pagbabalik ng Ako Bicol, Tabang, ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na kariribukan sa bilog na kinakban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat, ang bilog na kabikulan, yaon sa pagrangak kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Makakausap natin ngayong hapon si Ginang Cheryl Vasquez, ang ina ni Lorenzo Mendibel, 30 taong gulang na 4 na beses tinaga ng kanilang kapitbahay at nangangailangan ngayon ng agarang medikal na atensyon. Nanay Cheryl, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo, kumusta po kayo ngayon, nanay?
para pong hindi ko po maano itong nararamdaman ko po kung dahil sa nangyari po sa anak ko na nag-aagaw buhay po na dinala po namin dito sa BRTTH po. Okay. Maaari mo bang maikwento, ano bang nangyari kay Lorenzo at bakit pinagtataga siya ng inyong kapitbahay? Nagulat nga po ako kasi yung anak ko po nagpaalam sa akin, pupunta lang doon po sa kapatid niya. Kasi inatid lang po yung motor. Tapos nung ano na po, nung bandang alas 6 ng gabi, may ano po, nag-ano po sa akin yung apo ko, na sabi na, Lola Chi, si Tito Insoy. Tapos, parang may naano po ako kung na tumunog sa cellphone ko, ano po doon na nakalagay na, Ma, tulong. Hindi ko po alam. Ang sagot ko po, bakit? Hindi ko po alam kung saan ko po siya hanapin kasi hindi ko po... Gabi na yan, ano? Opo, bandang alas 6 ng gabi po. Kailan po ito nangyari? Nung linggo po. Anong linggo? Opo. Okay. Kasi kapitbahay nyo yung tumaga, ano? Opo. Ano pong dahilan? Anong rason? Bakit tinaga yung anak mo? Yung kadahilanan po kung na meron po kasi dati kaming alitan ng kapitbahay po namin na... So matagal na Opo, naalitan? last year po. Tungkol sa? Tungkol po sa tatay ko na pinagpapalo din po niya. Nung last year po. Okay. So ito palang kapitbahay nyo, mapanakit talaga. Opo. Yung tatay nyo, pinagpapalo ng kahoy. Opo, last year po. Ano nangyari naman doon sa tatay mo? Nagkaano po siya dito sa may parting lumubo po niya ito. Tapos dito po sa mga parte ng katawan, pinagpapalo po Ito namang niya. anak ninyo, ilang beses tinamaan ng taga? Dito po sa batok, 4 na beses daw po siyang tinaga. Tapos dito po may tama, saka dito pa po mayroon pa po So marami? Marami po. Saka ito po kung na niyan, nahiwa dito, parang sinanggaan niya nung inano. Buti hindi napuruhan masyado? Sobra po akong umiyak. Akala ko po hindi na makarating ng ospital kasi. So sinong tumulong? Sinong tumulong at nakakita para masaway yung anak na hindi na tagain yung anak nyo? Yung mga barangay official po. Okay. Kayo po ba ay nakapagpa-blatter na or nakapagsumbong na sa pulisya itong pangyayaring ito? Hindi pa po kasi inaagapan ko po yung buhay po muna ng anak ko. Inuuna ko po muna yung anak ko. So hindi pa kayo nagkakaharap nitong nanaga, itong suspect? Hindi pa po. Wala pang kumbaga usapan sa dalawang magkabilang panig? Wala pa po. At anong plano nyo? Magpapile kayo ng kaso? Pag-iisipan ko pa po kasi ang ko po, gusto ko po muna unahin po itong sitwasyon ng anak ko. Okay. Na kung ano po ang kasi napaka-sobra pong lala po nung sinaga po ng anak ko. Opo. Okay. So kayo po ay dumulog dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. Ano po ang tulong na gusto po ninyong maibigay ng Ako Bicol po sa inyo? Lumapit po ako dito kung sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para po humingi po ako ng gastusin para po sa medical na pagkaka-confine po ng aking anak dyan po sa BRTTH po. Okay. Yung bang suspect nagpaabot na ng tulong? Hindi pa? Sa inyo? Wala po. Wala. Kasi hindi pa kayo nagkakausap, ano? Hindi pa Opo. kayo nagkakarap. Okay. Para sa maaring asahan na tulong mula sa Ako Bicol Party List, makakapanayam natin sa linya ng telepono. Ito yung tunay na kung si Miss LB Sidenio, ang coordinator ng Malasakit Center ng Ako Bicol Party List. Kung LB, magandang hapon po. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon Sir Jos and good afternoon kay Nanay. Opo. Narinig nyo po, medyo yung anak niya, Ma'am LB, pinagtataga. Ano po ang maring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List? Nasa ospital itong anak niyo? Since Sir Jos, nasa BRSMC naman yung pasyente ni Nanay. Opo. Huwag po siya mag-alala, lahat po ng babayaran sa ospital.
sa hospital bill po nila. Sasagutin po ng ako Bicol Party List at tulong po ng Malasakit Center. Nandiyan naman po si Boss Aldi, naglagay po siya ng malaking fund Opo. sa PRSMC para po sa mga tulad ni nanay na nangangailangan ng tulong. Narinig nyo, nanay. Sasagutin ng Ako Bicol lahat ng babayarin nyo sa ospital. Lubos pa ako nagpapasalamat. Hindi ko pinaasahan na matutulungan po ako dito. Ako, Bicol, tama, ora mismo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ano po ang gusto nyong iparating kay Congressman Saldico? Lubos po ako nang papasalamat po sa iyo. Kung salbi ko sa pagtulong mo po sa akin sa aming kalagayan po ng aking anak. Opo. At kay Kong LB po, anong gusto nyong sabihin po? Kay Kong LB. Maraming salamat po, Kong LB. Ay, nanay, sorry po, hindi ba ako congressman, ha? Ay, Ma'am LB pala. Opo. Kay Ma'am LB. Maraming salamat po, Ma'am LB, sa tulong mo po na ano mo po sa amin, sa aking anak po. Opo. Matanong ko lang pula, nanay. Itong anak nyo, 30 years old. Opo. Ito boy may pamilya na. Meron po, may isang anak po. Kumusta yung anak? Nandun po, naiwan kasi maliit pa po. Anong trabaho nitong anak nyo? Nagtitinda-tinda po siya ng kakanin po. Okay. Ma'am LB, maraming salamat. Mabuhay po kayo dyan sa Ako Bicol Malasakit Center, Ako Bicol Party List sa agarang pagtulong. Nanay, Yes po, Sir Joss. hangad Thank po you so namin much. na makarecover yung anak nyo para may pamilya na pala ito. Okay. So, iwas-iwas na lang siguro, ha? Kasi matindi pala itong kapitbahay nyo. Ipabilanggo nyo. Pinukpok na pala yung tatay mo nung last year. Tapos ito namang anak mo ngayon, pinagtataga. Okay. Bukod po sa sinabi ni Ma'am LB na sagot na ng Ako Bicol, yung mga babayaran sa ospital, mayroon pa pong inihandang cash assistance. Ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico, Ako Bicol Tabang Ora mismo para sa inyo, para magamit po ninyo. Pakikuha na lang po, nanay. At meron pa pong food packs. Para kayo, nanay, anong hanap buhay nyo? Ano rin po, BHW po ng barangay. BHW ng barangay. Okay. So ano pong masasabi nyo, nanay, sa Ako Bicol? Maraming salamat po sa tulong po na ibinigay po sa akin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo po. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyong lahat at sa lahat pong staff dito sa Ako Bicol po. Okay. Maraming salamat po. Ako salamat din sa iyo, nanay, at prinomote mo ako. Ginawa mo akong kangkong. Buti na lang, hindi naging kurikong. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga-Caloocan, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Mga ka-aksyon again, every Wednesday po yan. At maaari rin po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa mismong Kapitolyo. At kung kayo naman ay taga Camarines Sur, lalo na dyan sa Partido area, pwede kayo magtungo dyan sa Zona 2 ng Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. At 97 days na lamang, Ninang Jory, ay Pasko na. Kaya handa mo na yung regalo mo sa akin, Ninang Jory. Ha? Mga kaibigan, hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia, mabuhay. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa